Ano ko na, testing mo muna. Ito na to. Perkin, ano mo, kami pa perkin. Kalisang. Wala tayong gis. Yan, ito lang. Per game. Diyan, pito lang daw dyan. Kaya sa banda ba? Ay, gis tayo ba? Tanda. Ha? Eh, wala. Ha? Saki punch yun eh, wala na. Wala na golden break. Baka malaki punch eh. Push. Kulang eh.
May school na rin. Dali, dali, dali. Pangalawan. Dahil nagtanungan ng mga kabela. Dahil sa pinagbilang sa blinto. Yung nagbalik sa alas siguro. Pangalawan.
Isa mo lang. Isa mo lang rin.
shot. Bawas ka ng lima. Bawas ko na lang tayo. Lumili ko, ano ba yun? Manipis yung tama ko doon. Ikiwan ko sa problem. All one.
sa ex. Nabalikan. Hindi. Nagalaw lang. Nagalaw na lang nagtanda. Spatot wala na. Walang bad shot. Good shot. Hindi malamig. Mamaya lang. Good shot. Friend. Good shot.
Pasok na eh. Luwan talaga. Alam ko iwan. Pasok na eh. Sige, Rick, ang gusto ko. Tayo, mga ginayo. Pinabangkam lang ang ito. Grabe naman. Hindi mo sumait sa kanta. Hindi mo sumait sa kanta. Sinasakay niya kasi.
hawakan.